Bit ni aling lani ang isang benton haplastit bach na iba't iba ang kilay sa kanayang kanang kamay. Ang kaliwang kamay ay itinos at pininasan ang powes sa kanayang noo. Dahan-dahan siyang naklakat at sa kanayang isipan ay binibiyo niya ang perang hakastisan sa palengke para sa araw na ito. 1 kilong tadang baboy ay nakakalohang 200. Isang dusinang itlogeng itik na lauren ay nakakalohang 70, 1 kilong kangkong ay nakakalohang 30, 2 pirasong iba ay nakakalohang 70. Isang rulayong toilet paper na de kalidad ay nakakalohang 140, 10 kilong bigas ay nakakalohang 360. Pagdating sa labas ng palengke na isaluan na niya ang presayong lahat malilit na bahay na dala niya. Hindi nachtakal, isang lalaking nakmamaniw ang trikaykla ang himinto sa harap niya at naksalita sa isang malalim at haralhal na buses, iyay, aling lani, ang bilis mo namang mamalingkan ngayon. Baahang timawa si aling lani at sumagot, mabilis lang para makiwiahat, marami pang kakawan sa bahay. Habang naksasalita, ibinigay lalaki ang helmet kay aling lani. Ang kanayang mahaspang at maitim na kamay ay sanay na isinabit ang haplastic bag sa COVID at biniyat ang isang sakong bigas at inilakay sa harap ng sasakyan. Inalis ni aling lani ang kanayang sombrero, hinawakan ito sa kanayang kamay at dahan-dahang imipo sa likod. Matapos makaupo ng maayos, sinimilan lalaki ang makina at imalis. Mahina niyang tanong, may nakita ka bang pasahero kanina? Sumagot ang lalaki sa isang nakinakbas na tono, wala akong nakya, kaya hinabol kita ahat. Samha araw na ito, sikat ang haapong motorsiklo, aling lani, kamang tradisyonal na tritaykle driver ay makihintay na lang na makitom hanghang sa mamatay. Pinili ni aling lani ang kanayang salita ipang aliwan siya, mayroon pa ring customer na tulad ko na sumisiporta sa inayo. Timawa ang lalaki, bitina lang at nandiyan ko, kung hindi ay makakitom ang asawa at mga anak ko. Milang naktanong si aling lani, bakit hindi ka mak-apply doon at subikan, malay mo mas malaki ang kitain mo kaysa sa pagmamaniw tradisyonal. Imilang ang lalaki, ang panahon ngayon ay teknolohiya, ang digital na teknolohiya ay para lamang sa mga kabataan ngayon. Matanda na kami, paano kami makakasabay sa panahon? Binalan akong anak kong baba ang smartphone, balakpan niya akong i-register para makapagmaniw ako para hindi ganong mahirap, pero hindi ako sanay gumamit at masyadong maraming gastos, hindi ko alam kung kikita ako o hindi. Pero san ngayon ay nakikita kong kulang na ang pera. Nakikintihan sila at hindi naktakal ay nakarating sila sa destinasyon. Ibinigay ni aling lani ang helmet, nakbayad ng pamasahe, at biniyat ang haplastic bag papasok sa 2 palapag na bahay sa harap niya. Matapos ilakay ang lahat ng kakamit sa kusina, si aling lani ay naktimplang isang basong tibig para maibsan ang kanayang pahot. Hinilot niya ng bahagaya ang kanayang likod na sumasakit dahil sa pagbibihat ng 10 kilong bigas. Nang sandaling yun, bumaba sa Kimberley, ang may-aring bahay, mula sa haktan. Tiyak na katatapos lang niyang maliho daw basa po ang kanayang biyog. Nandito na pala si aling lani. Ang aha mo naman atan ngayon, alas 7:15 pa lang. Ang makani aling lani ay bahang nakalihan, nakinat ahat na limawak ang kanayang lobby sa isang ngiti, pasensya na, ngayong araw ay kabilihan biwan, maraming tao sa palengke kaya ako natakalan. Inawain mo sana ako. Sa harap masama at hindi komportableng tinghan may-aring bahay, kiniha ni aling lani ang isang rulayong toilet paper mula sa plastic bag at inilakay sa harap ni Kimberley. Pimili ako ngayon bahong toilet paper. Tingnan mo kung ito ba ang irina madalas mong gamitin. Kiniha ito ni Kimberley at tiningnan, sinabi, ito talaga ang dekalidad. Sa sasinot, ito ang pilin mong bilhin. Ang para na ibinibigay ko sa iyo biwan-biwan para sa pamamalengke ay hindi ba sapat para bimiling dekalidad na toilet paper? Konting para lang naman, hindi naman ito pera mo kaya ka naktitipid. Usadang bimibili kang panghalawang iri para makakya kang sobrang pera. Madaling nakpaliwanag si aling lani, Kimberley, halos 2 taon na akong naktatrabaho sa iyo, hindi pa ako nakbawas o naktipid ng pera sa pamamalengke, bakit mo ako pinakbibintanghan kanan, kawa-awa naman ako.
Imipu se Kimberley sa ipuan, tiningnan si Aling Lani sa isang inis na paraan, at naksalita sa isang masinghit na tono, mahkano ang nakastos mo sa pamamalingkan ngayon, sabihin mo nga sa akin. Mabilis na binasa ni Aling Lani ang presayong bawat item na binili para sa araw na yaon. Nang makalahati, narinig ang buses ng isang lalaki na pumitol sa sinasabi ni Aling Lani, ang aha-aha, pinapahirapan mo si Aling Lani. Kung mayroon kang animang samang loob, sisihin mo na lang ako. Si Lauren ang asawa ni Kimberley na naklalakad mula sa labas ng pinto. Ang mukha ni Lauren ay pahot na parabang. Hindi siya nakapakboy ngang sapat kahabi. Timingan si Aling Lani sa orasan at tahimik na nagtanong, hindi ba dapat na sa trabaho na si siyang sa oras na ito, bakit siya imiwin ngayon? Nang makita ni Kimberley ang kanayang asawa na imiwi, ahat siyang nakpakitang mapahmatos na ihali. Itinos niya ang kanayang mukha at naksalita sa isang mapaniksong tono, "Yay, ngayon ka lang ba imiwi? Bakit hindi ka pumunta sa konstruksyon sita kasama ang babaeng blue ay gero kahapon, bakit ka pa bumalik dito? Akala ko masaya ka na sa iyong bata at mahandang lufer, hindi ko akalain na naalala mo pa ang iyong pangit na asawa na ako." Bumintong hininga si Dodo Lauren na may hitsirang kawalan ng kakayahan, sinabi ko na sa iyo, anak siya ang may aring bahay. Narinig mo lang ang buses niya at inakisahan mo na akong panghanghalinaya. Dapat alam mo rin ang iyong limitasyon. Hindi ako imiwi kahapon dahil kailangan kong mahpiyat para ayusin ang mahabliprint ipang imangkop sa kahistihan may aring bahay. Ako ang kontraktor, hindi ba dapat manatili ako roon para makdirekta o hayaan ko na lang ang iba na gawin ang aking trabaho. Timingan si Aling Lani sa mag-asawa na nag-away nang walang tigilpah kakita pa lamang at nagmadaling imawat. Sige na siyang, kung mayroon kang animang problema, dahan-dahan ninayong pag-isapan, bakit kailangan pang magsagawan. Tatawanan kayong makakapitbahay. Sa halit, tiningnan ni Kimberley Lauren si Aling Lani, at simahaf, problema mo ba ito kaya may karapatan kang magsalita dito? Bakit hindi ka pa maglitong bigas at tibag? Dahil lahat kan ngayon ibabawas ko ang kalahating araw na sahod mo. Nakita ni Dodo Lauren na ang ihaling kanayang asawa ay medyo sobra na at nagsalita siya sa isang malakas na buses, si Aling Lani ay may edad na bakit ka kimikilos ng kanayan. Iminga kahat ng tawat kay Aling Lani. Halit na simahaf si Kimberley, katilong siya, hindi siya kapantayang may aring bahay para pilitin mo akong mahpakumbaba para himinging tawat. Himinging tawat. Hindi ako hinging tawat. Iwag mong ilipat ang isapan kay Aling Lani, dapat mong linawin sa akin ang nangyari kahabi, bakit makasama pa rin kayong baba sa habi. Nang makita ang tensyonadong sitwasyon, mabilis na hinila ni Dodo Lauren ang kanayang asawa sa silid at nakbilanghan silang dalawa doon. Sa huli, natapos ito sa pamamagitan paktilak ni Kimberley sa pinto na may mapilang hamata at imalis at simakay sa kanayang motorsiklo at imalis. Pakot na sumandal si Dodo Lauren sa nakabikas na pinto. Nang makita niya ang nakalalang mukha ni Aling Lani, sinibikan ni Dodo ng ngimiti, nginit ang kanayang ngiti ay napakapilit, mas pangit pa ang kaysa sa pahiyak. Aling Lani, pasensya na po kayo. Spoilet po kasi ang asawa ko at dahil maraming taon na siyang naktitinda kaya noong bastos at masingit ang kanayang ihali, hiwag po kayong mahalit sa kanaya. May nang inalo ni Aling Lani, alam ko ang ihali niya, kaya hindi ako naktatampo o nalilingkot. Sige, maligo ka na at matilog, ako na ang bahala sa tindahan, tatawagan kita kung may customer. Timagon si Dodo Lauren is sigepoer at timalikot papasok sa silid. Si Aling Lani ay patuloy na abala sa kanayang trabaho. Sa pagtatrabaho para sa makasawang siyang at Kimberley sa loob ng hindi maikli o mahabang panahon, alam na ni Aling Lani ang ihali ni Kimberley, kaya kung minsan ay sinasabi niya sa kanaya ang mabibigat na salita, hindi niya ito pinapansin masyadong mahaba. Bata pa si Kimberley, ang kanayang edad ay kapareho lamang edad ng benso niyang anak na baba, hindi rin palahing matagumpay ang kanayang negosyo, kung medyo mainitin ang kanayang ilo, ano naman, lahat ay may kanayang pahirap.
King nainawon ni Kimberley si Alinglani sino ang mainawon kay Kimberley. Kaya sa tivang sinasadaya ni Kimberley no pahirapan siya, hinaya niya no lamang itong limipas. Marinong siyang bimasa at sumilat na hinat ang kanayang antas ng paksulat ay imabot lamang sa paksulat ng kanayang panghalan, kaya sa tivang kinakokila niya ang parang kakastisan sa pamamalengke. Sinasalo niya ito ng moha ipang mailat niya ito ng malinaw kay Kimberley. Kung minsan kapag mahanda ang kanayang kaluban, mainhat no makikinig sa Kimberley no hindi naktatanong kung bakit timos ang presayong karne o bumaba ang presayong bihas. At samha panong na siya, kahit anong marinig niya ay pinipina ni Kimberley kaya hindi alam ni Alinglani kung paano niya mapapasaya ang may-aring bahay. Araw-araw sinisimula ni Alinglani ang kanayang trabaho sa hanap na 7:00 ng imaha. Titipinan niya ang maririming damit para laban. Salamat sa washing machine, nailigtas niya ang ilang trabaho. Habang naghihintay na humana ang washing machine, nagluluto siya ang konting masustansang lugaw at pagkatapos ay kikinan ang walis at dalibasang mahwawalis at maglilinis mula itaas hanggang sa ibaba. Pagkatapos mahwalis, tapos na rin ang washing machine sa paklalaba at babalik siya sa paklalaban mga damit. Sa hanap na 8:15 imaha, kapag lito na ang lugaw, dadalhin niya ito at ipapakain sa biyena ni Kimberley, si Aling Mika, at imasaha ang kanayang mga kamay at paw, at kung minsan ay palitan ang kanayang lampin at polihan si Aling May. Matapos hawan ang lahat, mahanda siyang pananghalian. Sa hanap na 11:30 imaha, iwi ang dalawang bata mila sa paralan, at makakasama ang buong pamilya sa pagkain. Sa hapon, mas nakaka-relax siya. Karamihan oras ay mananatili siya sa tabing pag-alaga at pakikipag-isap kay Aling Mika. Inatake si Aling Mika ang stroke sa kalahating kanayang katawan kaya nakaratay siya sa koma at nahihirapan siyang magsalita, kaya nakapagsasalita lamang siya ang mga simpleng salita tulad ng gutom, tibig, ipo, at bihira siyang makapagsalita ng buong pangangisap. Matapos gemising si Aling May mila sa kanayang pagkakatilok sa tanghali, palilihan siya ni Alinglani. Palilihan niya siya hinit ang tutu ay higasan lamang niya ang tuwal at pipinasan ang katawan ni Aling Mayng malihamham na tibig. Pagkatapos pinasan, tutulungan niya si Aling Mika na imasaha ang hakasikasyon na manit at paminsan-minsan ay tutulungan din si Aling Mika na mahilamos. Kung kailangan ni Kimberley na mangkolektang pera para sa mga materials, lalabas si Alinglani para bantayan ang tindahan para sa kanaya at linisin din niya ang alikabok sa mga brick at pinasan ang mga ito ipang limiwanag. Sa hapon, naglilito siya ang konting pagkain para sa hapinan kasama ang pamilya ni Kimberley at pagkatapos ay natatapos ang kanayang trabaho sa hanap na 4:30 ng hapon. Si Kimberley ang nakasikosong tindahan at ayaw sa trabahong kamay kaya nakaroon pagkakataon si Alinglani na pumunta rito para magtrabaho para kimitang ikabibihay. Noong inang araw, ang panghinang trabaho ni Alinglani ay alahan ang pasyente, palitan ang lampin, palihan at pakainin siya. Nang mahlan, nakita niyang tutuwa si Alinglani at mahisay rin sa kanayang trabaho, maorin siya ni Lauren at gusto niyang pamala ni Alinglani ang paglilito at paglilinis ng bahay at pagkatapos ay dadagdagan niya ang sahod ni Alinglani. At sumangayon si Alinglani. Kung minsan ay tahimik niyang ipinaiwatig kay Alinglani na panatilihin ang natitirang pera sa pamamalengke sa biwan hinit masyadong mapaniri si Kimberley kaya kailangan na lamang niyang itigil. Natilok si Dodo Lauren hanggang malapit na ang oras ng tanghalian, nang hina-hina siyang limabas mila sa silid, ang bangong pagkain ay pimasok na sa kanayang ilong, na nakpapanimbolik ang kanayang pahot ng mga mata. Ano ang nililito mo ngayon na ang bango? Nang marinig ni Alinglani ang kanayang buses, tumalikod siya at nakimiti. Sinabi ni Kimberley kahapon na gusto niyang adobo na may tanglat at sili, sinabing mga bata na gusto nilang pritong tadang baboy. Kaya naglito ako ngayon ng dalawang ilam at mayroon din konting frozen na hinilang na karne na hinawa ko sa gabi na may gabi at sa hapon ay mayroon din kangkong na may bawang. Nakisang ka sa tamang oras, pauwi na ang dalawang bata mila sa paralan, mahilamos ka na at kimain.
Inipo se dado Lauren Samesa, tiningnan si Aling Lani na abala parin sa kisina, at nachtanong, timawak po ba ang tiin mo samha araw na ito para istorbuin ka. Baakang himiku si Aling Lani at nahimiti, hindi na siya timatawak, iwak kang alala. Natakot si dado Lauren na malingkot parin si Aling Lani at inalo siya, ang mahabalav na tulat niya ay mas Kristo lamang ang mahatong natatakot sa kanila. Dapat kang gumamit ng matigas ipang labanan ang matigas ipang hindi na sila maklakas loob na istorbuin ka. Sumasahot si Aling Lani kay Lauren habang mabilis na dumidilas ang kanayang kamay sa kimikilong kaldero sa kalan. Biti na lang at nandito ka, kung hindi ay patiloy na ako niyang pahirapan, hindi ako mapapanatak sa paktira dito. Nang sandaling yun, dumating rin si Kimberley kasama ang kanayang hakuku na may makintab na kilay at mas mahanda rin ang kanayang kaluban kaysa nuwing imaha. Si Kimberley ay may isang tindahan mahamoterawala sa konstruksyon sa harap ng bahay, ang kanayang biyenan ay nakaratay sa koma, ang kanayang asawa ay lahing pumipinta sa mga konstruksyon sita. Ang kanayang panhanay na anak na lalaki ay nag-aral sa kolehiyo sa lungsod, ang kanayang panghalawang anak na baba ay nag-aral sa high school, ang kanayang bunso ay nag-aral sa junior high school. Ang dalawang bata ay pumapasok lamang sa kanilang regular na klase at pagkatapos ay dumadalo sa mga karaktahang klase, kaya sa bahay ay madalas lamang sila ni Aling Lani na magkasama. Alam ni Lauren ang tinay na sitwasyon ni Aling Lani, nakataon lamang, ilang biwan na ang nakakaroon habang kinukolekta ni Aling Lani ang mga damit sa itaas, tuminok ang telepono na nakasaksak sa ibaba. Dahil ang kanayang cellphone ay medayo katilat ng telepono na madalas dalhin ni Dodo Lauren kapag pumipinta siya sa mga konstruksyon sa kaya. Hindi niya ito pinansin at sinahot ito. Bago pa man siya magsalita, narinig niya ang makaralhal na paninising isang lasing na lalaki, mapahamak na matandang mangkikilam. Akala mo ba kapag tumakas ka sa pikik ay mapapanatak ka na? Sobra-sobra ang matanda at walang pinag-aralan na tulat mo na hindi ka gustong aso. Akala mo ba makakanap kang isang mayaman doon? Magtago ka nang mabiti. Kung mahanap kita, papatayin kita. Sa harap ng hamira, kininot ni Dodo Lauren ang kanayang kilay at simahav, tiyan, kimama ka, nakamali ko ang numero. Simahav mili ang lalaki, nakamali ko ang numero. Sanong aso ka? Ibigay mo ang telepono sa matandang yun para makusap ko siya. Iwak kang makialam sa negosayong ibang tao, baka patayin rin kita. Sa sandaling ito, bumaba si Aling Lani, nang makita si Lauren na hawak ang kanayang telepono, pinakpawisan siya ang malamig sa buong likod. Agad niyang ibinaba ang basket at mabilis na limapit, nakpatiloy sa paktinok ang mirang lalaki sa telepono. Nang mapaktanto ni Aling Shing na ang telepono ni Aling Lani ang hawak niya, nang makita niyang limapit si Aling Lani, bago pa man siya makapagriyad, kiniha ni Aling Lani ang telepono at nagsalita sa telepono. Bakit ka patiloy na timatawag at istorbuin ako? Nakita ni Lauren na nakakinot ang kilay ni Aling Lani at bagang inilayo ang telepono sa kanayang tangha. Tiyak na ginamit miling lalaki ang kanayang makaralhal na buses para pakalitan siya, at pagkatapos ay tahimik niyang ibinilong ang isang bahay sa telepono. Tinapik ni Lauren si Aling Lani sa balikat, ibigay mo sa akin ang telepono para ako na ang bahala. Nakatibili si Aling, ngunit hindi hinintay ni Lauren ang kanayang pahintilot, inahав niya ang telepono at nagsalita, "Way, ikaw. Iwak ka nang timawak para istorbuin si Aling. Kung malalaman kung tatawag ka pa, i-report kita sa pilis dahil nananakot ka at sinisiran mo ang pagkataong ibang tao. Ni-record ko ang tawag mila kanina, iwak kang humawang kalukuhan." Tila nak-alala ang lalaki nang marinig ang tungkol sa pag-report sa pilis, nabawasan ang kanayang paninisi, ngunit tila nananatili pa rin siyang halat. Mabilis na pinatay ni Dodo Lauren ang telepono at binlok rin ang numero sa pahintilot ni Aling Lani. Pagkatapos ng tawag, nanawa ni Lauren ang tinay na sitwasyon babaeng nagtatrabaho bilang isang kasambahay para sa kanayang pamilya sa loob ng nakaraang panahon. Sa gitna ng kanayang paghibi at pagliha, ikiniwento ni Aling Lani ang kanayang trabaho sa bihay,
ang lalaki na timawag lamang ay ang kanayang dating asawa, ikinasal sila noong 19 taong gelang pa lamang siya at mas matanda siyang isang taon. Ang kanayang asawa ay may patriarkal na pag-isip, labis na nagsisilos at madalas siyang inabisong higit sa 30 taon mula nang makakilala at makapakasal sila hanggang sa arawang kanilang dibosyo. Kailangan niyang tiisin ang hindi mabilang na makapalo mila sa kanayang malipit na asawa. Dahil sa walang katwirang paninibago, hindi lamang siya nito sinasaktan, ngunit ipinilit din ang dibosyo at pinalaya siya na naktilot sa kanayang kahiyan at pait sa loob ng mahabang panahon. Ang bahay ni Aling, sa halip ang apartment kung saan siya nakatira, ay isang marimi at sira-sirang apartment, kaya narintahan siya ang napakamirang presyo. Kailangan lamang niyang mag-alala tungkol sa kanayang ahan, susuportahan siya ang kanayang employer sa pananghalian at hapinan kaya hindi niya kailangang mag-alala tungkol sa pera para sa pagkain. Bago pa man siya makapagpahinga, nakmadali siyang maligo at pagkatapos ay nakbihis ang kanayang uniforme at sumakaing tritaitle sa restaurant para ipagpatuloy ang kanayang trabaho sa hobby. Sa edad na ito, napakahirap para kay Aling Lani na makahanap ng trabaho dahil sino ang gustong imarkilang isang baba na malapit ng mahing 60 taong gelang. Bukod dito, wala siyang animang pag-ari sa kanayang pag-ari, kaya kailangan niyang magsikap ng maraming beses kaysa sa iba. Isafsaf niya ang sponge sa basin ng sabon pangakas, mabilis na dimilas ang kanayang kamay sa maririmang pinghan, ingay, at nakatun ang lahat sa kanilang trabaho. Ang pagpaplano lamang ng departamentong kisina ang imalanghav at walang nakikipag-isap sa siniman. Noong inang arawang pagtatrabaho bilang isang takalinis, hindi pa siya sanay sa daming pinghan na hinihasan niya bawat hobby, sobrang dami nito na nasira ang kanayang kamay at kimalat ang makasikat, makati at masakit. Mila nang timawid siya sa Manila, mayroon lamang siyang 1 milyon na pamilyang bayan, so inang biwan ay nakaitang po siya, kaya paano siya mag-alala tungkol sa panghangalaga sa sarili. Nang mahlon, sinabihan siya ang kanayang kasamaan isang iring pamait at binahan rin siya ang babaeng yun isang pores ng gewantes na nakpayak sa kanaya. Sa Kimberley ay hindi ang inang employer na pinagtrabahan ni Aling Lani, ang nanang employer ay napakaigpit at laging nangangailangan na maging transparent siya sa. Pero, labis siyang pinipina sa kanaya, nginidal sinisuportahan siya sa dalawang pagkain bawat araw, kinailangan niyang magtis at magtrabaho hanggang sa malaman ng employer na yaon na hindi siya marinong bimasa. Nagsimula silang malitan siya at nahanap rin ang dahilan para tanghalan siya pagkatapos magtrabaho sa loob ng 2 buwan. Ang oras ng pagtatapos ng isang takalinis ay depende sa bilang mga customer ng restaurant. May mga araw na nakakawina siya sa hanap na 11 hobby habang sa panahon pista upisal at ay dimubla ang bilang mga customer. Kung minsan ay imabot siya sa tuwing madaling araw bago makawi sa kanang silid, nginidal sa ikabibihay at hindi pa ganong iminlat ang Manila kung kaya't ang lahat ng lugar ay may trabaho, maswerte na lang nakahanap siya rito. Dahil dito, sinisikap ni Aling Lani ang kanayang makakaya ipang magtrabaho, mabiti ipang kimitang mas maraming kita para sa kanayang sarili. Nang makawi na siya ang higit sa 10 hobby, basta na lamang pininasan ni Aling Lani ang kanayang katawan at himiha sa manipis na kitson na nakapatong sa sahig, ang tangang nasa itaas nito ay isang inan at isang manipis na kimot. Ngayon kakunti ang mga customer, panghinoang dahil sa mga reserbasyon sa partayang Caravan bago, kaya hindi ganong dumarating at imalis ang mga customer at nakakawi si Aling Lani at ang iba pa ng mas mga kaysa sa normal. Kahit nakakunti ang mga customer, marami pa rin siyang hinihasang pinghan, hindi bababa sa mga araw na maraming customer, kaya kahit na nakawi siya ng mas mga, hindi siya ganong pahot. Pahot na pahot siya kaya gusto na lang niyang matilok ng mahimbing, ngunit hindi siya makatilok dahil sa tumitinok na telepono sa sahig na naririnig niya. Hinihintay niya ang kanayang kamay at kinikiyo ang malamig na telepono mula sa kanayang kamay at binuksan ang hindi pamilyar na numero na tumatawag ng paulit-ulit, hindi niya may wasang bumintong hininga.
Gane man karaming beses niang bagien ang kanang numero ng telepono, malalaman po rin lalaki na ito ang kanang numero at patiloy na timatawag para istorbuin siya. Ang tanang pakakaton na limaban siya ay ang lalaki na naktapos. Maral ay si Lauren ha, ang tumanghang nakblok sa kanang numero. Maral siya ay nakaranas non humhapalo sa loob ng maraming taon, kaya ang kanang pakpapakimboba at paktitis ay malalim na nakaikit sa kanang kaliliwa. Naalala ang kanang kabataan, kahit na hindi siya ang pinakamahandang boba sa nayon, si Aling Lani ay kilala at maraming dimadayo ipang idota ang mahalalaking anak sa kanilang tahanan. At may mkanaktadala pon hang mkabetal net at pilak at hinto para makpakasal sa kanaya, nginit wala siyang nagustuhan. Bagamat hindi mayman ang kanang pamilya, siya ang panghalawang anak na boba sa tahanan at may tatlong nakababatang kapatid na lalaki. Ang kanang antas ng edukasyon ay nakikilala lamang ang makatitik. Nginit lebos po ring ikinakalang kanang makamakhilang ang kanang makaupinayon. Kung hindi niya gusto ang isang tao, hindi rin siya pinipilit na makpakasal. Dimating sa sana para makpakasal ng si Aling Lani ay 19 taong halang po lamang. Alam ng halos lahat ang isa't isa sa maliit na nayon kaya si Aling Lani at sana ay mayroon ding pakakakilanlan. Bagamat hindi maranga ang kasal, ang isang pares mahahikaw na yada at mahabetal net ay maalahang rahalo. Pagkatapos makpakasal, binahan ang mag-asawang isang maliit na kapirasong lipa na naktayong isang bibinghan at isang dingding at isang ektarayang palayan ipang makapagtanim at kimitang ikabibihay. Ang pamilya ni Sana ay may 7 anak. Siya ang bunso, nginit lahat ng kanayang kapatid ay namatay sa digmaan at tanging ang kanayang panganay na kapatid lamang ang may kapansanan sa kanayang kamay, kaya maswerte siyang nanatili sa buhay. Sa takot sa kinabikasan kanayang bunsong kapatid, sa Christian na kapatid ni Sana ay tumulong sa lahat ng dako, nakastos maraming pera at pagsisikap ipang bahan sa Sanang pakakatong mag-aral mas mataas ipang mahing isang giro. Hindi makhilaf ang dalawa na talat ng iba pang makasawa na ikinasal sa batayan pag-ibigan, nginit nirerespeto rin nila ang isa't isa. Nang malaman ni Sana na hindi marinong bimasa at sumilat si Aling Lani, dahan-dahang nawala ang makakandang arawang bahong kasal at napalitan ng hamiro at paninising isang lalaki na patriarkal at malipit. Noong panahong yun, ang pagpasok sa paralan ay napakaysay, ikinakalang makataw sa nayon, hindi kaya si Sana ay pinag-aralan ang kanayang pamilya hanggang sa Lauren, ang lahat ay nakbigayng mataas na paghalang sa pagkakangkiro. Nginit sa labas ng lipinan, kapag nakaiwina siya sa bahay, nagsisimula na naman siyang makbigayng importansya sa kanayang asawa at mga anak, nagbibigayng mga order at naghimingisingis. Mahina ang ikhalini Aling Lani at sinabihan din siyang kanayang makamakilang na kailangan niyang ikhalang ang kanayang asawa, kaya ang mahinang pagtutol ni Aling ay dahan-dahang nalibog. Nagsimula na siyang mamihay ng mapayapa bilang isang masipag na baba. Ang hawang bahay kisina, bekit at ang isa-isang paksalang 3 anak na baba ay siya ring araw na tinis ni Lani ang pagpapahirap mila sa katawan hanggang sa isipan na lalong timitindi mila kay Sana. Hindi siya naktalawang isip na kitain si Lani ng makasalitang pinakabastos at pinakamabigat hanggang sa hindi makapaniwala si Lani na ang isang taong nakapag-aral at may alam na katilat niya ay makapagsalitang hayong nakakasakit na salita. Asawa kang giro pero hindi ka marinong bimasa at hindi ka marinong sumilat, paano kita may papakita sa mga tao? Baba kanan ka ay wala ka ng silbi, naktaktak ka pang isang sangkaterbang walang silbi, pero na lang kayo pabigat at walang makawang mabiti. Sa bawat pagkakataong nakakalit si Sana, ibinibilong niya kay Lani ang kasalitang iyon na naktilot ng kayan kay Lani kaya't naktis na lamang siya at nakanghalit ng hanghipin. Ang baba na pinakalitan at sinakawan kanayang asawa ay may kasalanan. Paano siya maklalakas loob na maksumbong sa kanayang makamakhilang? Lalong hindi siya karapat-dapat dahil itinitirang siyang nakanghat ng matos, maksasaka ang pamilya pero nangha siyang makasawang isang taong nakapag-aral, kaya kailangang tanghapin ang pagmamaltrato at paninisi.
Minsan, Silani ay kakagaling lamang sa pagtatanim sa bukid, pagpasok niya sa bahay, hindi pa siya nakakanga, imalanghav ang buses ni sana mila sa kisina na sumisihaf, Diyos ko, anong oras na at ngayon ko lang nakaiwi. Hindi pa lito ang pagkain, hindi pa malinis ang bahay. Gusto mo ba akong makitong? Ikinasal ka ang mahamahalang ko para paksulbihan ako, para ipanghanak mo akong lalaki, para talanghan akong ipakpatiloy ang aking angkan. Tignan mo ang iyong sarili, hanakampanan mo ba ang iyong responsibilidad bilang asawa? Tignan mo ang mga anak na ipinanghanak mo, malalaki na at hindi pa marinong maklito, buong araw na lang imayak at nakinghay, walang silbi. Siguro ay kakagaling lang ni sana sa pag-inom kaya't himanap na naman siya ng dahilan para maksimilang halo, sinisakawan ang asawa at pinapalo ang mga anak. Tinitignan ang tatlong anak na baba na nakupo sa sulok ng kisina, ang pinakamatanda ay 6 na taong halang pa lamang, akap-akap ang bensong anak na wala pang 1 taong halang. Ang panghalawang anak ay nakataho sa tabi, ang makang dalawang magkapatid ay marimidal sa abo at liha, nakamarka sa kanilang pisngi ang 5 pilang-pilang bakas ng kamay. Nakmamadalang timakbo si Lani para haplisan ang makang kanayang anak, nakitang panghanay na bimalik ang kanayang ina kaya tahimik siyang imiyak, ang panghalawang anak ay makapten sa kanayang ina. Nova si Lani sa kanang mga anak kaya't sinabi niya kay Sana, ngayon ay naktanam akong palay kaya medayo natakalan ako, kasalanan ko na naili akong imiwi, bakit mo ibinibenton ang halit mo sa mga bata? Mga bata pa sila at hindi pa marinong maklito, itutiro ko na lang sa kanila. Baka man nasasaktan siya para sa kanayang mga anak, hindi niya itinatos ang kanayang busis ipang sakitan ang kanayang asawa, sinibikan niyang hamitan ang kanayang pinakamababang loob ng mga salita ipang sumakot. Imasang maintindihan ang kanayang asawa at hindi na niya sisisihan ang mga bata. Nginit ang mga bahay na yun ay lalong nakpahalit sa kanayang asawa. Sinanghaban siya nito sa biyog, patiloy na dimapo ang mga sampal sa kanayang mga pisngi, nakisot ang kanayang biyog, nanghanhanach na itinos ang kanayang mga kamay ipang subikang protektahan ang kanayang sarili. Nginit ang kanayang mga kilos ay lalo lamang nakpahalit sa kanaya. Mahina siyang pumahlas, imatras ang kanayang hapa ng natural ipang imiwas, nginit para siyang isang maliit na ibon na nakilong sa isang lambat, lahat ng kanayang pahlaban ay walang kabilihan sa harap ng maras na lakas nito. Makang ang kanayang pagsakaf para sa awa at ang pahiyak ng kanayang tatlong anak na baba ay lalong nakpolap kay Sana. Ang mga sampal ay inti-inting noking mga sintok na dimapo sa kanayang katawan. Pagkatapos ay sinipa niya si Lani at bimaksak siya. Napakalakas ng pakpalo ni Sana kaya pakiramdam niya ay imikot ang kanayang ilo, isang pitang kilay ang nakita niya sa kanayang harapan, pagkatapos ay nawalan siya ng malay. Nang makising siya, nakaiha siya sa pamilyar na koma sa silid mag-asawa, ang enghay sa labas ay naadlanghan pilang kurtina. Inimas niya ang kanayang masakit na ilo, may bahang amoy ng liniment oil, ang kanayang katawan ay masakit at hindi siya makahalaf. Nakita siya ang kanayang panghanay na anak na gising na kaya timakbo ito sa labas ipang tawahan ang kanayang halulot lula ipang tignan siya. Nang marinak ang balita na pinalo siya hanghang sa mawalan siya ang malay, nakmadali rin ang kanayang hamahalang na bisitahin siya. Sa harap ng kanayang hamahalang, lamiut sa Sana at himinging tawat, kasabay nito ay. Nanampa na alahan niya siyang mabiti na hindi na niya kailaman sasaktan ang kanayang asawa at mga anak. Habang nakisap ang kanayang ama at manihang, nakitang ina ni Lani ang kanayang anak na nakandisay doon, hindi niya napigilan ang kanayang haliha. Tanghapin mo na lang ang iyong kapalaran, hiwak ka nang imiyak at makpakapahot. Ang pagsama sa asawa ay karaniwang nangyayari kaya hindi ako nanghas na makreklamo. Iyon ang sinabi ni Lani nginit ang kanayang peso ay pinuwing makahinang na hindi niya may bahagi sa siniman. Naintindihan niya na sa lipinang ito, ang isang babaeng nahiwalay sa kanayang asawa ay masama kahit na ang pagkakamali ay dahil sa asawa, nginit ang lahat ng pinakamasama ay papasanan ng baba at ang mahamahalang baba ay mapapayaran.
Kayat sa halos pitong taong pagiging asawa, kahit na pinalo at sinisigawan siya, hindi kailanman nang hasilani no magreklamo o magsambong sa kanayang hamahalang, hanggang sa pinalo siya hanggang sa mawalan siya ang malay. Hindi rin niya naisip ang tungkol sa pahiwalay, nagtis na lamang siya at pinalaki ang kanayang mga anak. Limipas ang ilang taon, nang pimasok ang kanayang panghalawang anak sa inang baitang, dahil sa pagpabawas ng katawan sa poralan, nawalan ng trabaho sa sana. Dahil nang kailangan ang katawang dekriya sa kuliyo samantalang mayroon lamang siyang diploma mula sa Lauren at hindi na rin siya bata, paano niya makikumpleto ang kanayang dekriya sa ngayon. Baka man mayroon siyang panghalan bilang isang guro na makapagbibigay sa kanayang magandang reputasyon, nahinit ang kanayang si Valdo ay hindi ganong kalaki kaya't tilian ng bimalik sa sana sa pagsasoka. Dahil din dito, timindi ang kapagmamaltrato na tinis ni Lani. Sa guro ay dahil pinakalitan siya ang makamahalang kanayang asawa noon kaya't mas nakingat na sa sana, hindi na siya nang has na makpakalabas at pinalain si Lani hanggang sa mawalan siya ang malay tulad ng dati. Paminsan-minsan kapag naina siya ay papalain na lamang siya ipang maipsan ang kanayang halit. Ang pagkabotang tatlong makakapatid na sina Alaysa at VIP noong masasakit na salita mila sa kanilang kahalang-halang na ama, nahinit sa kabitihang palat ay inalahan silang tatlong kanilang lula. Samha walang kinakawang arawang takinit, madalas na dinadala ni Lani ang kanayang mga anak sa bahayang kanayang mga mahalang ipang ang tatlo ay malayang makapaklaro kasama ang kanilang tiyain at makatiyo. Hindi na kailangang matakot sa mukha ni sana. Pagdating takinit, ang mga pinung mangha ay milang pinipinung mga inosenteng tawanan mga bata. Ang dalawang makakapatid na sina at Chlu ay malalaki na kaya't makakapagpitin sila sa mga sangat ng mga enghoy, habang si Fina ilang taong halang po lamang ay makaipo lamang sa mababang sanga na malapit sa lipa. Nakita ni Lulu na walang kalaro si Fikayat biniro niya ito, hindi kayo mahong dalawa mong kapatid. Imakayat kayo para makpaangkan samantalang naklalaro siya rito ng makisa. Nang makita ang kanilang halulot lula, nakmadaling sambong si Aluna, ang matamis na tunong bata ay nakpatawa sa dalawang matanda. Mila sa makasangang pinu, nakita niya na may dalang maliit na herno si Lulu, at sa kamay ni Lula ay may dalang ilang pirasong kaway, nativa si Dodo at sabak na si Mahaf, andiyan na si Lulu. May dala rin siyang herno, makiaw pa tayo ang kamutin ngayon, Lolo. Limapat ang dalawang matanda sa ilalim pinung mangha, bimaba na ang dalawang makakapatid na sina at Chlu sa lipa sa ilalim ng sabak na pananghin ng tatlong apo. Sabi ni Lolo, isang biwan na ring may tubak ang palayan, sa hiro malaki na rin ang mga isda. Sinabi ko sa tatlo mong tiyo na mangaling isda at paminta rito para makiaw. Ngayon magsasanda mina tayong apoy para makiyawang kamute, pagkatapos kapag may nakpabahang ilang na tayo, makiyaw tayong isda para mas masarap, gusto niyo ba? Sabay-sabay na nakiyawan ang tatlong makakapatid at kisang loob na nahanap ng ilang maliliit na tiyong sanga ipang madaling masindihan ni Lola ang ilang. Samha arawang kanilang pagkabata, sabak na sabak ang tatlong makakapatid sa pagdating init ipang makapaklaro kasama ang kanilang halulot lula. Matahal nang namatay ang kanilang halulot lula sa tiyot, masyadong mahigpit sa tiyan ay kaya't natatakot silang tatlong makakapatid. Nanghang-has lamang silang magtandang insensupara sa kanilang halulot lula sa mga piyesta upisal kasama ang kanilang hamahalang at hindi sila nanghang-has na maklaro ng masaya tulad nito. Baka man matanda na ang kanilang halulot lula, malakas pa rin sila, hindi pa nakayako ang kanilang halakot, hindi pa nalalakas ang kanilang biyog, mayroon lamang hot o spot at mahamarkang paktanda sa mga sulok ng kanilang mata. Sa tivang bibisita ang tatlong apo sa mahabang panahon, masayang-masaya ang dalawang matanda, patiloy silang nakisip ng halaro para sa tatlong bata, kung minsan ay nanghiling isda. Kung minsan ay naklalakat sa palayan, kung minsan ay nakikaing kamute, ang maaktibong bata ay hindi kailanman naksasawa sa halarong ito, ang kanilang malinaw na tawanan ay nakpapadama sa bahay na mas mainit kaysa dati.
Sa piling ni sana, tivang ikatlong araw ay pinapalo ang dalawang nakatatanda, kung minsan idol sa hindi mahandang marka, kung minsan idol sa hindi paglilinis ng buhay, kung minsan idol sa hindi paglilito. Nova ang dalawang matanda sa kanilang mga apo at minsang naksalita ng hindi direkta na ang kanilang manihang ay hindi dapat tiruan ang kanilang mga anak sa isang mahigpit na paraan, nakpatango-tango na lamang si sana. Alam na miserable ang kapalaran ng kanilang anak. Walang mahawa ang dalawang matanda kaya't binabawi na lamang nila ang maliliit na kasiyahan para sa tatlong apo ipang maibsan ang kanilang kalangkitan sa paniniran sa isang maras at mapanil na ama. Nakakainis, ilang araw na lang matatapos na ang tag-init at kailangan na akong imiwi, ayokong imiwi, sana limaki na ako, hindi na ako makaaraw para makapaglaro na lang ako kasama sina lolo at lola. Tinitaknan ang batang si Ano timaba ng hesto sa kanilang panghangalaha, nakanghiting sabi ni Lola, bakit anak, mayroon ka pang ina sa bahay, hindi mo ba siya namimiss? Binika ni Dodo ang kanayang bibig para kimakatang isda, habang huminghiya ay sinabi niya, miss ko po sa mama, pero mas mahal ko po sa mama, napakarami po niyang tinis, sinampal lang kami ni Papa pero sinasaktan niya sa mama, napakasama niya. Sinaktan niya sa mama at nakapasapasa siya, minsan kapag pinapalo kami ni Chlu, ayakapin kami ni mama para haranghan ang palo ni Papa, lalo po siyang nakakalat. Minsan hapo sana hindi na nakatira sa mama kay Papa, nawa po ako kay mama. Nang marinig ang sinabing kanayang apo, nanlimo ang mata ni Lola, habang mahigpit na nakatikom ang halabi ni Lolo na pinuang kawalan ng kapangyarihan. Nasasaktan sila dahil wala silang mahawa ipang protektahan ang kanilang anak at apo mula sa kalipitan ng kanilang asawa at ama, kahit na gusto nilang makialam alam nilang hindi nila kayang bahiyan ang sitwasyon. Pinapanuot na lamang nila at hindi sila makakatulong ng higit pa. Inti-intang imipa ang init ng tag-init at pinalitan malamang na hanggang taglakas at taglamig, at hindi nachtahol ay lilipas na naman ang isang taon. Mga nakpakason ang tatlong makakapadet, naksikap silang maktanghal, mkadahon ng email at makpoet ng enunsay na may halong dayami sa dingding na lipas sa bahay. Tinitaknan ang mkasangang emay na tinanghalan ng mkadahon, wala nang sikla tulatan dati, naktatakang tanong ni Chlu sa kanayang ina, Mama, bakit kailangan natin tanghalan ang mkadahon ng emay? Maka itong hibat, hindi naman ito mahanda. Himinto si Lani at nahimite pagkatapos ay kinawayan ang tatlong anak na baba ipang limapit, mahinang sinabi, ang pagtanghal mkadahon ng emay ay napakalakang kawain ipang mamilaklak ang emay sa panahon Paskong pagkabihay. Kung hindi tatanghalan ang mkadahon ay mahili ang paglabas ng bilaklak o hindi pantay, hindi magiging mahanda ang pino. Kimirap siyan at naktanong, ano ang espesyal sa bilaklak ng emay kaya kailangan natin ito sa bahay tivang Paskong pagkabihay. Mahinang ipinaliwanag ni Lani, ang bilaklak ng emay ay hindi lamang isang mahandang bilaklak kundi sumisimbolo rin ng siwerte, kasahanan, malakas na sikla, kahit hano kalamang ang taglamig, kapag sumapit ang tagsibol, ang emay, ay namimilaklak pa rin ang dilaw na nakpapaiwatig ng isang bahong simila. Nakikita mo ba sa kapitbahay na ito kahit mahirap o mayaman, kailangan nilang makaroon ilang pinong emay sa bahay ipang himinging siwerte. Tumango ang dalawang makakapadet na sina at Chlu, nahinit naktataka pa rin si Fi, pero bakit kailangan tanghalan ang mkadahon para mamilaklak ang bilaklak? Dinampot ni Lani ang isang dahon ng emay at mahinang sinabi, tingnan mo, ang dahon ng emay ay matanda na at lanta, kung hindi tatanghalan ay kakakuong enerhiya ang pino sa pagpapakain sa mkadahon na makapapahirap sa pamimilaklak. Ang pagtanghal ng mkadahon ay parang pagtulong sa pino na alisin ang mga hindi kinakailangang bahagi, pinaktitinan ang enerhiya ipang mailabas ang pinakamakakandang bilaklak, katulad din itong mga tao. Minsan kailangang bitawan ang mga lamang bahay ipang tanghapan ang mas makakandang bahay. Sa makahalang arawang taon, madalas na tinitulunghan tatlong makakapadet ang kanilang ina na makpito at makpatiyong mkadahon ng sohang ipang makabalot siyang ibanatit. Tinitaknan ang apoy na nagliliyap sa ilalim palayok, tumanghala si Dodo sa kalangitan sa habi na walang kahit isang bitain, wala ring sinahang biwan.
Biglang bimaling si Dodo at sinabi kay Chlu at Fi, malamang ang panahon pero may baha tayo, kung mayroon tayong ilang kamote, siguro masarap. Pagkasabi nito, ahat na nalalang tatlong makakapadat ang haaravang init na kimakan. Inihav na kamote kasama ang kanilang halulot-lula, ang imoang mainit na kamote na mabango at masarap ay nakpatilong laway sa tatlong makakapadat. Tinitakna ni Lani ang mga ekspresyon kanayang mga anak kaya't sinabi niya, alam kong gustong tatlo kong prinsesa na kimang inihav na pakkan kaya't pimili akong ilang kamote na itinaho sa kaphu kung sino ang makakahanap ay makakabahi. Nang marinig yun, mabilis na tumayo ang tatlong makakapadat at timakbo sa kisina ipang makakawan na buksan ang kaphuer ipang kinan ang kamote. Nginit din silang nakpapalala sa isa't isa na hiwag humawang en kay ipang hindi makising ang kanilang ama. Sa mga kanitong sandaling init, tahimik ding ibinikot ng tatlong makakapadat sa sana. Nilinis at iniahas ang ilang kamote sa apoy, sabik na tinitiknan ng tatlong makakapadat ang apoy na nagliliyab. Nakita yun ni Lani kaya timawa siya at sinabi, hindi pa kayo ahat malilito, habang naghihintay kayo, gusto niyo bang pakinggan ang kiwento ko? Ikiniwento ni Lani ang alamat ng pinung imita, ang alamat ng ikay niya, at hindi naktakal ay nakatilok na ang tatlong makakapadat. Sinindot niya ang kamote na nilito mila sa pehon, alam na niya kung ano ang sasabihin ni ang kapah na gising siya at sisisihin siya dahil hindi niya siya genising ipang salibinghan ang bisperas ng bahong taon. Tinitaknan ang tatlong madimang mukha na nakasandal sa isa't isa at mahimbing na natutulog, naramdaman na lamang ni Lani ang init sa kanayang puso, matahal na siyang hindi nakakaramdam ng kapayapaan, wala ang lalaking iyon. Wala ang masasakit na salita, naroon lamang siya at ang kanayang anak, naroon lamang ang masayang paktawanan na makakasama. Limipas ang panahon, pimanav na rin ang mahalang ni Lani dahil sa katandaan, mila noon ay wala nang imalo sa kanaya pagkatapos mamaltrato. Tinis ni Lani ang kahirapan at ang mahapalo ni Sana sa loob maraming taon para lamang makakaroon pagkakataon ang kanayang anak na limaki na makakaroon mas mahandang bihay kaysa sa kanayang naranasan. Ang panganay na anak na si Dodo ay sinundan ang apak ng kanayang ama bilang isang guro sa elementarya. Ang panghalawang anak na si Chlu ay nakatapos ng high-school, nakatrabaho bilang isang manghagawa sa isang kooperatiba sa loob ng ilang panahon. Ang bunso niyang anak na si Aluna ay nag-aral pa rin. Nang dumating na ang panahon para mag-asawa, pinakasalan ni Dodo si Sin, kaibahan kanayang kapatid sa kapitbahan, bagaman malayo ang bayan ni Sin, siya ay matira at mahisay, mahal siya ang lahat ng tao sa pamilya. Sa hirwe mila nang mohang bienan siya, sinimilan nang limitahan ni Sana ang pananakit kay Lani lalo na sa harap ni Sin, mayroon din siyang pahalang sa kanaya. Si Sin ay sandalo, isang takasinot lamang na imiwi isang bese sa kalahating isang biwan, ngunit hindi malinaw kung bakit gustong-gusto ni Sana ang kanayang manihang, samha araw na imiwi siya. Kahit na mayroon siyang pakikipagdote sa kanayang makaibahan, itatakwil ni Sana ang lahat ipang bimalik sa bahay at halihin ang manok para ilito ang luhaw para kay Sin. Hindi malinaw kung sino ang himikayat kay Sana na maksimilang imalis ng moha at bimalik ng hobby, palagi siyang nakdadalang pera. Kamakailan ay hindi na siya nakakahanap ng dahilan para mahalit kay Lani, napansin rin ni Sin na mahanda ang kalooban ng kanayang biyenan, madalas siyang wala sa bahay ngunit alam niya ang mahirap na ihaling kanayang biyenan. Naktisa ang kanayang biyenang baba, kaya't naramdaman niya ang pagiging masaya para sa kanayang ina. Ngunit hindi inasahan ni Lani na sumasama si Sana sa paktayan numero sa kapitbahan at bimibiling tiket sa loteray, ngunit nanalo siya ang dandang libong. Pagkatapos ay dumating ang siwerte ng hindi inasahan, nanalo siya ang 2 tiket. Isang magandang araw naktala si Sana ng malaking halagang pera. Ngayon lang nalaman ni Lani ang kiwento, mahinang sinabi niya sa kanaya, ngayong malaki na ang panalo natin, hiwag ka ng tumayan numero, ipang makamit sa ating mga anak, pagsusukal ang siwerte. Masaya tayo kapag nanalo tayo pero kapag natalo tayo, hindi sapat ang pagbebentang ating bahay para bayaran ang ating itang. Mahina na si Lani, ngunit ang tahon ni Sana ay isang piso at isang halit na paktingan.
Simipol siya, walang silbing baba. Anong alam mo at nagsisimila kang magsalita? Nagsisakal ako ang numero pero nakita mo ba akong nawalan pera? Dadalan pon kitang isang pila. Ngayon na hindi na ako kimita ang maraming pera, hiwag kang mag-isip na magtiro sa akin. Kahit na sinabi niya iyon, alam pa rin ni sana kung paano mag-alahan bahay at lipa, mila nang manalo sa sana sa loteray, imanlat ang kanang pamilya, naktayo siyang bahong bahay, pimili siyang dagdag na kitang machinat. At gumawan bangka, mila nuwintilihan na niyang kinalimitan ang pagsasaka sa bahay, inipahan niya ang lahat ng lipain ipang magtrabaho ng buong peso. Sa pakpitong palay para sa mga tao, siyempre kailangan si Mama Silani ipang maglito para sa mga kahawa. Sa giro ay moyos ang kanayang negosyo kaya't nakpakita si Sonen higit na respeto kay Lani, hindi na niya siya sinasaktan sa harap ng ibang tao tulad ng dati, binalanpon niya siyang cellphone ipang mas madali ang komunikasyon. Salamat sa pakpipitong palay sa bangka, tumapang din si Lani, nakipag-ighnayan rin siya sa ibang baba, na kinagtungkol sa bihay na minamahal at ikinakalang asawa, nakmakmuk na lamang si Lani, tahimik na imiyak kapag isa siya. Ngunit kung minsan ay naramdaman niya na mas masiverte siya ngayon kaysa dati, dahil alam na ni sana kung paano gamitin siya ng mas mahisay, hindi na niya nadarama ang kanang sarili na walang silbi tulad ng dati. Hindi naktakal ang kapayapon, makahanda na naman ang bahayo, na samkapagkakataon na pinitol ni Sana ang palay ay may isang tao na nakpakasal sa kanayang anak sa Taiwan, ang mayamang manihang ay naktayo para sa kanayang kasalikiang pag-ori. Pimili rin siyang ilang lipa ipang libisan ang kanayang pagbibengko. Pagkatapos ng arawang pakpitong palay, nang tananghan ang kanilang manihang milo sa ibang bansa, hindi nakatibilang makayabang si Camilla na nakpakasal sa kanayang anak na baba sa Taiwan, napakabiting akong manihang at napakayaman din. Itinatayo lamang bahay na itong ilang biwan kanayang siveldo, habang tayong makakapatid ay kailangang maktipid sa buong bihay natin ipang itayo kahit kalahati. Diyos ko, hindi niyo alam kung hano kabilis ang pag-inlat sa ibang bansa. Mila pa nuwang ina, sa tingin natin ang paktawak sa isa't isa ay isang problema na ngunit ngayon ang aking anak na baba ay nasa ibang bansa at tinatawahan ko pa rin siya at maaari ko pa hang makita ang kanayang maka. Nang matapos magsalita ang kanayang kaibigan na nakpipitong palay, naktawanan ang 5 hanggang 7 lalaki, sumingit ang ilan, nagsisinenghaling ko, Woody, paano ka tatawag sa buong bansa tulad nito at makikita pa ang maka? Kailangan mo kaming ipakita para maniwala kami. Sa ilalim pagpapasikat ng kanayang makakaibigan, dinala ni Camilla ang lahat sa salaking sa niya inilakay ang malaking komputer na nakakabit sa makakablang kurente, humawa siya ang makaoperasyon sa screen. Binuksan ang kamera at inayos ang itim na bakul na nakakabit sa itaas ng screen. Halo anak, naririnig kita. Buses ng isang baba na nakmimila sa kabilang panah, limabas sa screen ang 2 frame, sa kanan ay isang malabong imaeng isang hripong makalalaki, sa kaliwa ay isang imaeng isang baba na nakalahang isang maliit na bata. Para bang hindi pa sila nakakakitang isang kakatwang bahay, nakakahilo ang mga tao, lahat ay gustong sumilip kung bakit ang maliit na screen ay nakakonekta ang 2 tao sa iba't ibang panahon, nakpanghap lamang si Sana na kalmado at timawa. Ipinakayabang ni tatay sa mga kapasang palay natin na nakabiti na ang anak niya sa kanayang asawa at nakakatawag po sa anak niya sa ibang bansa. Hindi raw naniniwala ang mga kapas kaya pinatinaan ni tatay ito. Ano bang kinakawa mo diyan, hano na kalaki ang apo kong lalaki? Ang larawan sa kaliwang bahaging screen ay kumakalaf, biniyatang baba ang bata sa tabi niya at sinabing malapit sa screen ng masaya, marinong na siyang humapang, nakakalat lang halarian tapos ikinakalat sa buong bahay. Sinisendan ko para linisin pero hindi pa rin maayos. Anak, batiin mo si Lolo. Sinibikan baba na tiruan ang naktatakang bata sa kanayang makakamay kung paano makmano at ay ko para bimati na ikinativan ng husto ni tatay huway sa kanayang makakaibigan sa iniman. Naktanong ilit siya, nasan ang asawa mo? Nang marinig yun, medayo timakas ang ekspresyon sa mukha ng baba, pero tila daw medayo malabo ang screen kaya walang nakapansin, sabi niya,
na sa trabaho po ang asawa ko, hanggang gabi pa po siya makakawi. Samha araw na itu, lagi siyang wala buong araw, kami lang nisis ang nasa bahay. Pagkatapos mahkimistan, pinatayang mahkabilang ponach ang kanilang mga telepono, bimalik si Tatay Camilla at ang kanayang mga kapatid sa mesa para ipakpatiloy ang kanilang iniman sa mainhay at masayang kapaligiran. Si Tatay Sane lang ang tahimik at naisip, naisip niya na kahit na matahal na ring nasa ibang bansa si Chlu, naitayo na niya ang kanayang bahay, nakabili na siyang lipa, nakabili na rin siyang mga makinang panghapas at bangko. Ngunit tila hindi ito kasing bilis ang pagpapakasal sa isang mayamang tao. Nakita ni Nanay Lani na mukhang naisip ang kanayang asawa, nakakinot ang kanayang hakilay, sa isang sila po lang alam na niya kung ano ang inisip nito. Sa kanayang peso, nakreklamo siya at naktaka kung bakit hinaan tatana na magkaroon ang kanayang anak ng isang ama na alam lamang kung paano makisip ng makasarili at palahing inina ang kanayang interes tulad ni Tatay Sane. Kinakat niya ang kanayang labi at pamintong hinanga sa hiro. Kailangan niyang sabihan sa dodo na sumilat kay Chlu at bayan siya na hiwak makpakasal ng moha at hiwak makinak sa kanayang ama na makbayong katarantodian. Dahil lasing si Tatay Sane ginit na imiwi pinapinta ni Tatay Camilla ang dalawang medayo moyos pa para ihadit ang mag-asawa dahil hindi marinong magmaniwang motorsiklo o bisikleta si nanay pagkasabi pa lang nito. Nakilat na ang lahat, kinabakbang isa si Tatay Sane at sinabing, "Way Tatay Sane, bakit hindi mo tiruan ang asawa mo na magmaniw? Kahit hindi motorsiklo, bisikleta man lang medayo nakakaya ka na." Bimaksak ang mukha ni Tatay Sane, sinilay pa niya si Nanay Lani. Nakilat si Nanay Lani at dali-daling ipinaliwanag sa kanayang asawa, "Hindi naman sa ayaw akong tiruan ang asawa ko, nararamdaman ko lang na hindi na kailangan. Dati mayroon lang akong bukid at bahay, hindi ko kailangang pumunta sa malayo kaya hindi ako nag-aral." Sabi ni Dodo, "Kaya pala napi ang asawa ko." Pagkarating nila sa bahay, vinasiwas ni Tatay Sane ang kanayang kamay at natimba si Nanay Lani sa lipa. Itiniro niya ang kanayang daliri sa mukha nito at paulit-ilit na pinahalitan, "Babaeng malandi. Naklalanda ka sa ibang lalaki habang iminom ako sa tabi. Akala mo ba patay na ako?" Dali-daling tinakpan ni Nanay Lani ang kanayang mukha at naktaho sa isang sulok, mahinang nakmamakawa, "Mal, wala akong ginawa kaya mo nasasabi yan." Siguro naktataka lang sila kasi sa edad kung ito hindi ako marinong magmaniw. Nang marinig iyon ni Tatay Sane, lalo siyang nakalit. Paikoy ka siyang limapit at hinawakan ang biyok ni Nanay Lani, hindi alintana ang kahigpi at pakisap, patiloy po ring bumabaksak ang kanayang hasintok kasabayang habastos na salita, "Wala kang sinasabi. Wala kang ginagawa pero pinapakalitan nila ang hamahilang at mahabiyenan mo. Para mapaya ako sa kanila. Bakit kaniya pinaktatanggol ng hastukang wala kang ginagawa? Masyado akong naging mabait sa iyo kaya ka nakakaroon masamang ihali ano." Habang pinapakalitan siya, sinasaktan din siya ni Tatay Sane. Wala nang nagawa si Nanay Lani kundi takpan ang kanayang ilwa at limot para imiyak at magmakawa kay Tatay Sane na timahal. Pakot na sa pananakit, naiha si Tatay Sane at nakatilok, samantalang si Nanay Lani ay niyakap na lamang ang kanayang masakit na katawan at imiyak. Ngunit ano ang makakawa niya? Ilang dekada na siyang inabiso nito. Ngunit dahil sa edukasyon at paniniwala, ang helang pakasang limaban ay matahal ng napagsa. Nang bumaksak ang hamok, kinalatkat ni Nanay Lani ang kanayang pakot na katawan sa silid-tilihan. Ang bangka ay dinisinayo na may maliit na beranda na sapat ipang protektahan ito mula sa araw at ilan na nagsisilbing lugar para maglito at magpahinga. Sa oras na ito, si Tatay Sane ay nakaiha na nakabika ang mga braso at binti na tinatakpan ang lahat ng donan at wala nang piwang para himiha. Mahinang bumintong hininga si Nanay Lani, nakbiwas ang kantang mainit na tibak mila sa termo sa isang maliit na palanghana, tinimpla ito ng mainit at pagkatapos ay ibinabat ang isang tiwalaya ipang pinasan ang katawan ni Tatay Sane.
Pagkatapos pinasan, biniat niya ang katawan ni Tatay Sona sa isang tabi at nakilong sa isang maliit na sulok na hindi sapat para mainat niya ang kanayang habenti. Pagkatapos ng panahon ani, babalik siya sa bahay para makapiling ang kanayang anak, samantalang si Tatay Sona ay makakaroon pagkakataong pumunta sa kabilang nayon para iminom at makayabang tungkol sa kanayang kayamanan. Nanghanak na si Ate Dodong isang batang lalaki na mahigit 2 taong halang po lamang at nakakapit sa po ni Nanay Lani na himihiling na akapin siya tulat ng kanayang 3 anak noong bata po sila. Lohang wala si Tatay Sona, hindi nangha si Nanay Lani na maktanong umakbayo sa kanayang kahit ano dahil hindi siya tanga para akitin ang halit ni Tatay Sona kapaklasang ito. Ngunit hindi kailanman akala ni Nanay na ang kainiman ni Tatay Sona sa kabilang nayon ang makikang dahilan pahiwalay niya sa kanayang panghalawang anak na si Chlu. Ang kapartay ni Tatay Sona sa labas ng bahay ay inti-inting nohang kapartay sa bahay kung saan mayroong isang lalaki na si Lauren, isang dayan, may malaki at matabang katawan, may malalim na busis, kimakain ng madimi. Kaya walang mahandang impresyon si Nanay Lani sa kanaya. Ang kalbong lalaki na nakaupo sa tabi ni Tatay Sona ay nakaintindi sa wikang dayan na isinasalin ito kay Tatay Sona at sa lalaki. Tila kinakawang mabitin ni Tatay Sona ang loob ng lalaki na palahang nakanghiti at naksasalita, ang kanayang makon pagkakanwari ay hindi po nakikita ni Nanay Lani. Chlu, nasan si Chlu? Lumabas ka rito para mak-entertain mga bisita. Pinalo ni Tatay Sona ang mesa at simahaf. Kimakan kanan si Ate Chlu sa kusina kaya iniwan niya ang kanayang chopsticks at timakbo. Labas na nakalala si Nanay Lani. Ang lahat ng sa mesa ay lalaki. Bakit niya pinapalabas ang kanayang dalahang anak para mak-entertain mga bisita? Nang bumalik si Ate Chlu, hinila ni Nanay Lani ang kamayang kanayang anak at naktanong, pinahirapan ko ba ni Tatay? Nakimiti si Ate Chlu para panatahan siya, hiwak kang makalala nay, walang nangyari. Ipinakilala lang ako sa makakilala ni Tatay. Lalo na sa dayang tito na iyon, dati akong nakaroong kantang wikang baneha kaya nakaroon akong kantang pakisap. Sa tingin niya mahaling ako kaya binahan niya akong pera, nay. Bagamat inolив ang kanayang anak, hindi nawala ang kanayang pagkabalisa. Sinasabing likas na ihaling isang ina na may masamang mangyayari. Nananatiling nakalala si Nanay Lani sa buong linggo pagkatapos nito at ang bahay na kinatatakitan niya ay nangyayari. Timatanghap si Tatay Sona ng 200 milyong piso mula sa dayan kapalit nito ay papakasal ni Tatay Sona ang kanayang panghalawang anak na si Chlu sa lalaki. Nang malaman ito, nakilat si Nanay Lani, nanghinhinak ang kanayang hakamay at natimba sa khitnang pakiran. Sa kanayang pakabala, dalidaling dinala nina Ate Dodo at kiyasan ang kanilang ina sa ospital para gamitin. Bagamat bimiti ang kalakayan ni Nanay Lani pagkatapos ng ilang araw, hindi pa rin siya makabangon. Patuloy siyang imiyak at nakmamakawa kay Tatay Sona na hiwak pilitan ang kanayang anak na pumunta sa malayo, ngunit pinaliwala niya ang lahat, at pinahalitan po siya at pinakpanton siya kung makikialam po siya. Si Ate Chlu ay isang mabait at matisan na baba na hindi nanghangkas na sumiway sa kagustuhan ng kanayang ama, ngunit walang nakakalam na sa likod ng tahimik na pagtanghap ay ang mahalihan na tahimik na bumabagsak sa hobby. Ayaw niyang iwan ang kanayang pamilya at lalong ayaw niyang makapakasal sa isang estrangero, ngunit higit sa lahat, mahal niya ang kanayang ina at ayaw niyang maktisa ang kanayang inang mas maraming palo at masasakit na salita mula sa kanayang ama. Naisip ni Ate Chlu kung kakahatan ko ang aking labi at maktitis, marahil ay hindi ganong maktirisa ang aking ina at hindi rin makalala sina Ate Dodo at Aluna. Ang kasal ay nangyari ng madali, nakmamadali tulad ng isang transaksyon na binalak ng mga. Sa katinaan, inihanda na ni Tatay Sona ang lahat ng kinakailangang papeles at nakihintay na lamang siyang abiso tungkol sa araw na susunod si Ate Chlu sa kanayang asawa sa malayo. Walang ingranding paging sa kasal usapat na pagdalong makakamah anak, ilang maliliit na hapinan lamang sa bahay ipang takpan ang mata ng mundo.
Sa maikling panahon yun, sinamantala ni Nanay Lani ang pagkakataong sabihin sa kanayang anak ang kinakailangang bahay milo sa pagpapanatiling kanayang kalisahan, pagprotekta sa kanayang sarili. Hanggang sa kung paano makikitungo sa isang dayang bansa. Ipinasot niya sa kamayang kanayang anak ang kiventas na ginawa niya mismo, nasasaktan ang kanayang puso ngunit walang magawa. Nang makita niyang papalayo ang kanayang anak, nanatili na lamang siyang nakatayo na tumitilo ang kanayang haliha, na nakdarasal na mogang ligtas ang kanayang anak sa malayo. Milo nang ipadala niya ang kanayang anak sa lalaki, tahimik na ginawa ni Nanay Lani ang lahat tulad ng isang anino. Dahil walang kumpayter sa bahay, tivang ilang linggo ay dadalhin siya ni Tatay Sona sa isang internet cafe para makipag-video call sa kanayang anak. Sa inang pagkakataon na nakakonekta, nang makita niya ang kanayang anak na kanayang inolola araw at gabi na lumalabas sa screen, labas na nakilat si Nanay Lani, naisip niya na kinidnap ang kanayang anak. Kinailangan ni Ate Chlu na ipaliwanag ng paulit-ulit para maniwala siya na nakikipag-isap siya sa kanayang anak sa pamamagitan malaki at malamang na screen computer. Nang makitang moyos ang kanayang anak, si Nanay Lani ay parang masaya at nalilungkot. Gayunpaman, mahigit isang taon na ang kanayang anak sa ibang bansa at hindi pa rin siya nakakabalik kahit isang beses. Sinabi ni Ate Chlu na abala ang kanayang asawa, kailangan din niyang magtrabaho at wala siyang hanong oras kaya wala na siyang nagawa kundi hayan na lamang. Ang susunod na tragedia ay nangyari sa isang malan na araw. Nang araw na iyon, pumunta si Tatay Sona sa pampang para iminom, na iniwan si Nanay Lani para bantayan ang palayan. Himika si Nanay Lani sa diyan sa bibong bangka, na paminsan-minsan ay itinos ang kanayang kamay para palain ang halamok na nakingay sa tabi niya. Bihira niyang ma-enjoy ang tahimik at mahandang langit sa gabi. Walang nakakalit, walang nananakit, at walang mainkay na hilik na imaling havenhaf sa kanayang tangha. Isang baba sa gitnang isang liblib na lugar, bagamat nakakaramdam pa rin siyang takot sa kanayang puso, ang kahalakan pag-enjoy sa kanayang sariling piwang ay napakalaki kaya nakaramdam siyang kalayan at ginawa kaysa dati. Bigla, mula sa malayo, sa ilalim kimikislap ng hailaw, nakita niya ang isang aninong isang lalaki na papalapit. Paikoy kasihang humalaw, hindi matatakso. Kanayang hapo, ngunit nakilala po rin niya na si Eden Iondol ilang araw po lamang ang nakalipas nang tayin niya ang pinit sa kanayang damit na suot niya. Simakaf si Nanay, hey. Habino, saan ka pupunta? Tumingala si Eden at tiningnan siya na sinasabing, natatakot si Tatay Sona na makisa ka rito at hindi ligtas kaya pinapunta niya ako para tulungan ko. Ngumiti si Nanay, ikinaway ang kanayang kamay at sinabihan siyang imipo sa tabi niya sa bibong bangka. Parang nakintintong halang po lamang siya, mas batang 5 taon kaysa sa kanayang bunsong anak. Sobrang payat niya kaya tinatawag siyang Eden. May sakit ang kanayang ina, ang kanayang ama ay naktatrabaho para sa iba araw-araw at hindi kumikitang maraming pera kaya kinailangan niyang himinto sa pag-aral at sumunod kay Tatay Sona para magtrabaho bilang manghahapaz, na kumikita rin konting pera para sa kanayang bulsa. Sa kanayang puso, mahal ni Nanay Lani ang kanayang apo tulad ng kanayang sariling anak dahil nahirap siya at siya rin ang pinakabata sa gripong manghahakawa kaya kapag may masarap na pagkain, lihim niya itong itinataho at ibinibigay sa kanaya. Pagkatapos ng ilang taon paghapas, nagsimilang imitim si Eden sa ilalim nakakapasong araw ng hinatnohang mas pino at may laman ang kanayang katawan kaysa dati. Ang hakhas-khas sa kanayang kamay at payat na braso ay pinalitan ng hayong balat na may kilaing tanso na nakpapakitang hasanawalis ng taon pagtatrabaho sa bukit. Pagkatapos nilang pag-isapan ang kalakayan kalisahan ng ina ni Eden, nagsimilang makaramdam ng antok si Nanay Lani. Nang makita iyon, sinabi ni Haikoy, sa tingin ko'y naantok ka na, sa kamatilok ka na, babantayan ko na lang ang palayan. Hindi alantanan lalaki na mahpiyat, ngunit kang masyadong nakpipiyat ang hababa, paano tatakal ang kanilang handa. Alam ni Nanay Lani na binubula siya ni Haikoy, hinampas niya ito sa balikat at sinabi, naktadaldal ka lang, sana naman tumaba ka kahit kanti. Sige, matitilok na ako.
Iniwan ko nasa iyaw ang laten kilambu sa gemachtigdag kapa. Hindi inakala ni nanay no ang hobing inakala niyang pinakatahimik sa kanayang bihay bilang isang asawa at ina ang magiging pinakamalaking bangenot sa kanayang bihay. Nakising siya sa isang geludal sa pagnumira ni Tatay Sana. Nakita ni Nanay Lani no ang kanayang apo no kanayang minal ay bigbog nakaliut sa kanayang harapan. Simahaf kahat si Nanay Lani, Diyos ko sana, bakit mo pinakbibigbog ang bata ng kanayan? Kung may problema, daan-daan mo lang sabihin bakit ka biglang nanakit ng tao. Nang makitang gising na si Nanay Lani, itiniro ni Tatay Sana ang kanayang daliri sa kanayang muka at halit na pinakalitan siya, malandi baka nakalimitan mo na. Nakikipagrelasyon ko sa walang itang na loob na ito at nakpapakita ka pang inusenting muka sa akin. Limabas ka rito at papatayin kita. Habang pinapahalitan siya, hinila niya ang kanayang biyog at kinalatkat siya palabas ng kibo, hindi alintana kung hindi niya alam kung ano ang nangyayari. Hindi siya timahal sa pananakit sa kanayang asawa na kapiling niya sa loob ng maraming taon. Bagamat sanay na si Nanay Lani na mapalo, ito ang inang pagkakataon na sinaktan siya ni Tatay Sana ng napakalakas, kahit na simahaf siya ng malakas ay hindi pa rin siya pinatawad. Sinabi ni Dodo, Sana, daan-daan ka lang, hiwag mong saktan siya, nang marinig ng mga kapas ang kahilihan, dali-dali silang tumakbo para